Hi guys! If you were able to watch my previous vlog, I recently went to Fukuoka, Japan at pinakita ko sa inyo ang aking top 10 places to visit in Fukuoka. Ngayon naman, samahan nyo kami ni ate at ipapakita ko sa inyo ang Fukuoka Airport, how to get from airport to Hakata Station, how to get around Fukuoka by bus or by train, at ipapakita ko sa inyo ang aming Airbnb, yung cute naming Airbnb at mga nearby establishments. So, tara na! So, ayun na nga, nag-book ako sa Cebu Pacific and so far, wala naman ako reklamo kasi hindi naman na-delay yung flight namin that time. At ganun pala kapag flight to Fukuoka, hindi masyadong madaming tao. Actually, napakaraming vacant seats that time. Nga. At dahil nafa-fascinate nga ako sa Japanese smart toilet, paglapag ng eroplano, no? Yun agad ang pinundahan ko. Toilet. First impression ko sa Fukuoka Airport ay dahil maliit lang siya, very accessible siya, at napakadali lang niyang i-navigate. Late lang ang airport niya. Kahit lumabas ka, hindi ka pa rin maliligaw. Nag-decide nga pala kaming mag-bus going to Hakata Station. Actually, pwede namang mag-train. Kaya lang, yung airport line kasi, nasa domestic terminal pa. So, need mo pang pumunta sa domestic terminal. Samantalang yung bus, ang dali-dali lang mag-bus papuntang Hakata Station. Tsaka pag nag-train kasi kami, ang layo ng lalakarin namin coming from Tenjin Station. Kaya ayun, nag-bus na lang kami. Ito, dito, number 2. To Hakata. Yan, Hakata Station. Dahil sobrang pagod na kami, sa apartment na lang kami nag-dinner. Ito yung mga nabili namin sa Konbini. Sa totoo lang, hindi yan ang pinlano ko na first meal namin. Kaya lang, sa sobrang pagod, no choice na talaga. Ano to? Ano? Stick roll, inari sushi. Mura lang oh. 200 yen lang. Gulay. Cabbage. Sana to? Kain na. Good morning! Ito nga pala yung view ng aming Airbnb dito sa Tenjin Ward. Bali, dito nga pala ako nag-book dito sa Tenjin area kasi nga medyo mas mura kasi dito sa Tenjin at saka ang Tenjin ay shopping district din. So for today's video, itutour namin kayo sa aming Airbnb. Pero wag nyo kaming ibabash ha kasi baka mamaya makalat. So umpisahan muna natin sa banyo. Noong nagbubook ako sa either sa Airbnb or sa Agoda, ang deal breaker ko talaga ay itong smart toilet. Yan talaga yung hinahanap ko. So pag wala yung smart toilet na yan, kahit mura, hindi ko talaga yun binabook. Tsaka kasi wala naman ganyan kasi sa Pilipinas. Kaya syempre, dapat i-maximize na natin. Nandun na tayo sa Japan eh. Dapat ma-experience natin lahat. Especially yung smart toilet. Kasi actually kahit sa ibang bansa naman, wala yan eh. Ang next naman na hinahanap ko pag nag-Airbnb ako ay ito, yung washing machine. 8 days kasi yung total na travel namin sa Kyushu, Japan. So, nag-consider talaga ako na pwede kaming maglaba. And true enough, naglaba nga kami. Ngayon naman, punta tayo dito sa shower area. Wala kaming bathtub, pero okay lang yon. Meron lang kami tong shower area na maliit. Maliit lang siya, pero okay lang. Walang problema sa amin yon. Tapos, kompleto naman ng amenities. May shampoo, may liquid soap. Yung red na facial wash, akin yon. Tapos, yung may hot and cold shower din.
Ito na yung buong unit. Actually, maliit lang siya. Good for 2 people, pero maximum of 3 daw ito. So, nakita nyo na, meron kaming bed, 'di ba? Pinakita ko na kanina. Tapos, ayun yung small kitchen. May electric kettle, may sink, ayun, may sampayan. Tapos, mayroong aircon, may air purifier, may ref, may microwave, may smart TV. Ayan na, may double deck. Meron din kaming chandelier na kita nyo naman for the aesthetic. Meron din kaming 2-seater na table sa gitna. Meron din kaming space doon sa may wall na doon namin nilagay yung mga maleta namin na pwede siya na naka-open. Meron din nga pala kaming full-length mirror, ayan, para sa mga OOTD. Yun nga lang, wala kaming sampayan or hangeran ng mga damit. Kung mapapansin nyo, yung mga damit, sinasampay lang namin doon sa bed. Smart lock nga pala to ha, so wala kayong intindihin sa pagdala-dala ng susi. Ngayon naman, samahan nyo kami, pupunta kami ng Hakata Station. Papakita ko sa inyo kung gaano kadali na magpunta from our Airbnb to Hakata Station. So, huwag kayong mag-alala kung may mga maleta kayo na malalaki kasi mayroon namang elevator dito. Walang lock, ano? Kahit sino pwedeng pumasok. Di ba sa Hong Kong may may lock? Ayun nga, bali napansin ko nga rin na parang wala yatang lock itong aming building. Pero naalala ko nung nag-Airbnb din kami sa Tokyo dati, ganun din, wala ring lock yung apartment complex. Baka ganun talaga. Anyway, safe naman ang Japan. Tsaka safe naman yung nag-experience namin dyan sa building na yan. Ako, 100% safe. Yung distance nga pala nung apartment from the nearest subway station is around 300 meters. So, that's just around mga 3 blocks lang. So, kayang-kayang lakarin. Tapos, napaka-convenient pa niya kasi may malapit na bus station din dito. Madadaanan din natin yon. Tapos, maraming mga convenience stores. Konbini. Meron ding mga coffee shops. May Starbucks. Merong isa pang coffee shop na hindi ko alam yung pangalan. Yun. So, napaka-convenient nung location talaga. Tapos, sa gabi, nagtatransform tong street na to, except Sundays nagtatransform siya into yatay stalls. Napupuno yan ng yatay stalls. Yung yatay, yun yung kainan siya na open air. Parang, alam mo dito, yung parang karinderya. Pero, syempre doon, mas level up yon. Hindi karinderya ang tawag doon. Basta. 12B. 12B? Ito yun yung mall, Mitsukoshi Mall. Yung pag ginanon mo siya, ano na siya, yung nakikita natin sa video kahapon, yung YouTube. O tara, dito na tayo. Bakit parang kahapon 12C? Underground Mall. Hindi kasing complicated ng Tokyo and Osaka train or subway system ang Fukuoka subway or train system. Nagets nyo ba? Ang gusto kong sabihin, madali lang yung pagsakay-sakay ng train or ng subway dito sa Fukuoka if you would compare it with that of Tokyo and Osaka. Yun ang gusto kong sabihin. Sobrang dali ng subway system dito sa Fukuoka. Palagi na ako nagbabas. Char. Hindi na ako na-challenge dito sa train or sa subway system. Pero kidding aside, madali lang talaga. Kaya kung hindi ka pa nakakapunta ng Japan at gusto mong magpunta ng Japan pero ayaw mong ma-overwhelm, baka maligaw ka sa Tokyo or Osaka, dito ka muna sa Fukuoka.
Ang nagustuhan ko dito sa train station or subway station namin, hindi siya ganun ka-busy. So, ibig sabihin, hindi masyadong madaming tao kaming nakakasabay. Tapos, nakakaupo pa kami paminsan. Well, hindi paminsan, palagi. At siya nga pala, yung mga stations dito sa Fukuoka, karamihan talaga dito may escalator, may elevator, kaya kung may kasama kayong senior or those with mobility issues, wala kayong magiging problema dito. Yun nga lang, itong Hakata Station, ito medyo, busy station na to. Marami kasing tao dito eh. Actually, ito sa video, parang konti pa lang. Pero pag nandun na tayo sa taas, ang daming tao na dun. Hindi naman siya ganun kahirap i-navigate. Basta susundan mo lang yung mga signages. At saka may tourist information naman doon. Pag tipong parang hindi mo na alam kung saan ka pupunta, pwede kang magtanong doon. Pahinga yung matanda. Pakita mo yung tungkod mo. Yan di ba? Nakatungkod pa. Akin na yung yung mapa. Dito nga pala sa Japan, very useful ang Google Maps. Talagang dyan lang kami nabuhay. Hindi kami naligaw dahil sa Google Maps. Ngayon naman, pakita ko sa inyo yung Hakata Bus Terminal. So, ito na nga yun. Pero actually, kung medyo nalilito kayo, may tourist information din doon. Pwede din kayong magtanong. Pero actually, kung titingnan nyo yan, yung floor, merong green shaded area dyan. Yun, may nakasulat doon eh, kung saan papunta yung bus. Susundan nyo lang yun. Ang kagandahan ng bus, ibababa ka kasi niya doon mismo sa destination mo. Kumbaga, parang less yung lakad pag nag-bus ka. At hindi lang yun, may libre ka pang sightseeing. Kasi 'di ba kapag subway, wala kang makikita kasi nasa ilalim yun. Ngayon, kung naka-train ka naman, JR train, ganyan, yun, meron kang view. Pero hindi naman tayo lagi nag-JR train, especially pag short distances lang. Mas maganda talaga yung bus. Convenient po nga palang mag-bus coming from Hakata Station to the airport. Ito yung Track 11. Dito kayo sasakay pag pupunta na kayo sa airport. May kasabay siya na Dazaifu bus. Yung Dazaifu bus, sa Track 11 din siya. Basta make sure lang na yung sinasakyan nyo ay pa-airport, hindi pa Dazaifu. Ngayon naman, share ko lang sa inyo, mabilisan lang, yung nag-experience namin sa Fukuoka International Airport. Ang flight namin ay Cebu Pacific. So, ito yung itsura nung Gate 54. Diyan kami sasakay kasi. Yan, medyo okay pa, di ba? Pero, maya-maya, makikita nyo, naku po, chaotic na. At dahil maliit nga lang siyang airport, pero madami siyang flights, ito na nga ang nagiging pangyayari dito. Ayan, makikita nyo, ang dami ng tao. Kasi nga nagsishare nga kami ng isang gate ay 2 flights, diba? So, ayun, sobrang chaotic na siya. Pero all in all, we had a great experience in Japan. Sana nag-enjoy ka dito sa vlog na to and see you in the next vlog.